Yan pala sabi ng maganda man
Diba? Nagapaliwan. Ano yung nalapas? Bilogo. So, sir, one ini-boss ng laman.
Kaya makamili yung Tubig. Ito video. Naman nagbubulay. Berarti rekaman. Yung pag-ibig mo.
Nasay mo, kaya kilo. Tutis lang lamang. No, mag- Iya, mga
Ano ba yung nilalapat? Okay, mas Alaman. Balikan ko ano Hindi naman. kinubuhat. 200. Nanini ako. Tulong yun.
Salamat. Ano? Iwan dito. Alam ko, oo. Ano ba libo? Lalo anak.
Kunin mo. Pangguliwan ang luwag. Kung naman, puro bukhawin. Puro bukas. So, puno. Pero mga na maganda pag-ulis.
Laman? Bangkol? Laman ng kilo. Laman ng kilo. Grabe ba? Wait lang po. Ano? Okay naman. Ano ba tayo about?
Ayo. Talaga ito naman. Hindi nga nagkaroon. Anak ako mula sa Pinubun. Sir, tingin yan sa tawad mo na.
Abang kung Wala no, ano po ba na po? masarong wala. Diba? Isawa na Ayun yung Madam Tatri for in your 15 more. Ano ba naman may payo ego? Ala. Gram. Wala pa bitin. Dito no. Nagbabarakal mo kayo ng pili. Diba, ano, tulog-tulog wala mo ayan na mag-tunaya uli na mula ay ko pa nga pang-tutong ay niya mali
Magulo yung lalaki babae ko. Kita niya, sa ano. Ano mo dyan sa may tigil? Grisel? Tiga? Pampang sa ngayon sa tiga? Pag-gawin mo mag-ginawa. Bulat pabagat. Kabul-kabul. Yes. Pero nakita mo, kung magkakay para sa limit, para tao. Wala ako tikpak. Wala. Diba, hindi ka rin naman na. Ha? Para po ako para na. Kailan mo ako makakalala.
Sa Manila. Bulacan. Sa Manila. Kilo. Hoy, papay, takin ko yung...
Ano? Ako kayo eh. Kamu. Kamu. Harap man. Sira mo. Lagi.
Sa mga mga
sa ano yan.
Kilo. Dati ka mga. Boy? Ano yung boy? Hindi yun ko. Tapos, wal. Kilo ba? Kilo yan, sir. 1 kilo sa
Balik sila Kita bawah. naman. Once a ano ba din? So, ayan. So, ayan. Ay, ano kaya yung mamandang na ulit pero para pinalo mapula. Luwang klase. May pula. Hindi ako.
Para po dagdagan naman niya. Motibo, dapat mo naman matutong bemer yan yung nagtakas. Umuti, good kasi. Inilan sa diba yung kami nagpila ay mantalaki hindi takas nila 5 man lang yung dapat ay naman bagay bako na sa pera baka ano Sama no? Ano? Sir, dua. Ako lang, sir. Ako sa day. Sa day, sir. Pera. Sarap. Aki lang, mix ko. Kilo lang. Pirason ko.
Nangyayari talaga. Yun, Wi-Fi. Talaga. Napagahe sa amin. Liwo. Natin nga niya. Sana po. Anong kita mo niya po? Yun, One hour.
Hello? Hello? Lord? Ano? Palit ka? Ito. Pagpulyo, hindi mo. Pagpulyo, pagpulyo, naman.
I'm 1/4.
Itong kulit. Iliwo. Wala lang yan. Sabi ka ba sa tuna.
Ano? Ay, natapos. Mahirap natin yung Teka muna. Uy, baga. Dahil magkabal sa ito, Maganda. Wala ka naman. Rito. Wala naman. Jamal, pag-picture ka. Ano, dapat na uniform. ay! Tagal mo kaya.
Punta si Jay.
Puro luwa yun. Yung lalaki ba?